Alright, good day. Ito ay simpleng tutorial lamang sa MoneyPay. Kasi marami nagtatanong paano daw nila ililipat yung pera nila from MoneyPay to their bank and or sa GCash or GoTime Bank or any digital wallet na kapareho ng MoneyPay. Ang MoneyPay kasi pare-pareho lang yan. Ang function ng GCash, GoTime Bank, ano pa ba? Basta marami pa. Gamit ito para sa pagtanggap ng pera, pagpalabas ng pera, cash in, cash out, pagbayad online sa mga binibili or bayad sa mga kinakain, panggas, ganoon. So napakasimple lamang, no? Yung karamihan, ang tinatanong ho nila ay yung paano nga ba ilipat sa GCash yung pera nila. So ganito, napakasimple lang. Ang una nyong gawin, hingan nyo yung GCash account. Pasend kayo ng QR code or either number nila. Cellphone number or GCash account number. Okay, pero mas madali yung QR code. Halimbawa ito, GCash. Okay, QR code, generate QR code. Pindutin niyo yung nakalagay dito sa GCash na generate QR code. Pagkatapos, may nakasulat dito sa baba, receive money via QR code. So, pindutin ninyo yan. So, nakalagay na yan, So, ang gagawin ninyo, may QR code na. I-download ninyo. Ayan, download QR code. Pagkatapos ng download, isi-send ninyo doon sa may-ari ng MoneyPay. So, si MoneyPay na naman, punta na naman tayo sa MoneyPay. Ganito gawin natin. Punta tayo sa MoneyPay. Okay, bukas na yung MoneyPay ko, So ngayon, pupunta ko dito sa gitna. Yan, may QR code na sign, di ba? Dapat scan QR code. So nakalagay rito upload QR code dito sa kabila, So pagkalagay niyo ganyan, nasa gallery ninyo ang QR code na binigay sa inyo. So pipindutin ninyo, syempre, done. Ayan. So, pumasok na yung QR code. Ayan, may mga details ng QR code. Amount na lang kulang, magkano ibibigay mo doon sa owner ng GCash or other e-wallet. So, yun na lang. Halimbawa, ito, lagyan ko ng 300. Bigay ko akong 300. Ayan, 300. Alright. So, let's go. Proceed. Nakasulat, proceed. Ayan. All good. Confirm. 310. Dahil 10 pesos lang ang convenient fee ng MoneyPay to other e-wallets. So, nilagay ko yung MPIN ko. Yung MPIN niyo sa inyo yan, So, proceed na ako. Yan. Loading. So, ibig sabihin, ayan. Successfully sent to doon sa account, doon sa nagbigay ng QR code na GCash para mailipat yung pera mula sa MoneyPay to GCash. Same with other bank, BDO, Metrobank, QR code pa rin. Ano pa ba? RCBC, yan. Kung may mga online banking kayo, tapos gusto nyo i-deposit doon yung pera nyo mula sa MoneyPay to your traditional bank, pwede naman, walang problema. QR code pa rin ang gagamitin ninyo. Di ba? Simple lang. This portion is brought to you by MoneyPay, the new e-wallet. Download it now on the Play Store or the Apple App Store. MoneyPay can be used for online payments, as well as for cash-in and cash-out transactions. Install MoneyPay in your cell phone now.